binibili natin, tapos na yung grind meat. Ayaw, agasan na. May isa lang kaya dito. Parang nakakatakot yung ay dito, ano? Alam ko na. Painit natin, no? Sabi ni Mama, i-freezer daw namin kasi ang dami. Nasa isip ko, maano yan? Isang dalawang araw, maano na yan? Maubos. Maubos na hindi na natin. Gabi na, alas 8 na, may pupuntahan pa kami. Kasi tumawag si Mama ko. Akala ko na kung anong emergency ang sasabihin niya. Pagkain lang pala ang sabi niya na. Sabi niya, Anita, punta ka dito, yung kunin mo yung pagkain. Siyempre kami, punta ka agad, di ba? Sabi niya, kuha daw ako ng maraming mga paglagyan. Oh. Paglagyan ng pagkain. Yun. Titignan nga natin kung anong mga sinasabi niya na pagkain na ano. Gusto na sitskot sa runta. May tao kasi kaya kailangan ko ibaba yung kasi yung ilaw malakas. Kaya so titignan nga natin kung anong mga pagkain yung sinasabi niya na kunin ko. Hindi. Dito na tayo. Kailan buksan ko yung garahe para kay James? Paano ako makalabas na ano dito may Mama, aussteigen. Du bist jetzt da am Ding gehalten, Jim. Sandali. Try kong kasi yung poste nandito hindi na ako makalabas. Ayan na si Jeb. Hinihintay. Kasi kailangan susihin ko ito. Para bubukas yung anong tawag dito, yung gate. Papasok na kami sa garahe. Parang nakakatakot yung ay dito, ano? Shortcut ako dito. Kailangan alisin ko pa itong kasi dito sa babaw dito pwedeng mag-park. Kailangan kasi dito yung garahe ni Mama. Ayan na, nandito na tayo. Kunin ko pa yung ich hab gesehen, du hast ein bisschen geschlafen. Mama? Itong paglagyan ng pagkain. Mama, gar nicht gemerkt. Gar nicht gemerkt? Ich hab auf die Tür geschlafen. Meine Augen waren nicht. Pakai geman na ito dyan? Oh, lecker. Was, so viel? So wenig? Ayaw, agasan na. May isa lang kaya di Ada pa tinagyan na rin. Kanda i-frozen empanada gada dumana. Ang sarap. Agasan na rin na marami pa. Dito ipapudot ko lang sa ubon nila. Dito dyan empanada rin. Dua dito empanada dito. Dito narami damat lang ito. Butsi, among ja butsi. Among ja butsi. Oh, ada sila. Dito ako din paintin na kanya tate. Nagpaintin kami dito intin mo lang ni Kim. Dito nagurdurak, nakadumot intin na. Si Kim ang nagbigay. Anong taga Thailand, di ba di? Vietnamese pala yung gumawa.
Ang galing. Sarap. No, ayan na yung mga karga namin, oh. Oh, ayan. Try na niya daw itong ano. Yes. Okay, Vorsicht. Halt dich fest. O, ibalik ko na ah. Baka may makakita sa atin dyan. Ilaro ko to. Nakauwi na kami. At ngayon titikman na namin yung mga kinuha namin. Nagugutom na kasi kami. Eh anong oras na? 8:30 na. O ayan si Jem nagpe-prepare sa aming... Ewan ko. Anong tawag dyan? At, oh, ayan. Tikim-tikim lang tayo. Tikman lang natin. May itlog pa. May Pero itlog pa. Oh. yung itlog hindi na kasi iba na yan. So, ayan. Hindi na siya makahintay. Gusto niya kakain na. O ayan. Mag-ano na tayo, ano ti agraman ti Tagalog? Magtikim. Magtikim. O tikman. Tikman natin yung mga kinuha namin kay Mama. Kasi may kaibigan siya na Vietnam, mag-birthday pala. Birthday na pala bukas, ang dami niyang ginawa. Ang dami niyang binigay kay Mama. Kaya lutong Vietnam pala ang mga ito. Oo. Akala ko Pilipina ang gumawa. So, mas Lutong exciting. Vietnam. Kaya tingnan na natin. Kasi sabi ni Tita Bibian, masarap daw yung yung mga gawa nila, yung luto nila. Tikman natin yung Vietnamese siopaw. May siopaw rin yung mga Vietnam, oh. Apay i-slice ka di, tapos ipakita nga di unag. Yeah. Pero parehas rin yung mga nila, oh, may sa baba. Kuha nga ako ng knife. May papel sa baba. Oh. May papel sa baba. Pero yung talagang kinuha niya, notebook. Notebook yung kinuha niyang pangpapel. Siguro wala siyang pangpapel kaya Oo. di ba tatanggalin naman Tapos yung may grind meat sa loob ata, di ba ito? Sabi ni Mama, siya pa yung nag-grind yung meat. Siya yung gumawa. natin. So homemade. Oo, homemade yan. Pero yung meat, di ba? Oo. Minsan nga Binibili lang. binibili natin tapos na yung grind meat. Grind meat. Uy, iba yung ano yan, oh. Iba yung laman. Pwede kaya ang lagyan ng ketchup yan? O kuha ka ng ketchup. Pero, apa yan niya dito? Ay, dati mushroom na. May mushroom. May mushroom, may... Sabi ni Mama, ipainit natin sa oven pero kahit hindi na kasi masyadong matagal na magutom na kami. Yung amoy niya parang ano siya, parang... Sandali. Iba. Parang... Pakita ba dyan camera? Yun? Oo. Parang pag nagluto kayo ng munggo, tapos may karne. Di ba? Tapos yung... hindi, yung... Yung amoy, yung ano bang tawag nila doon? Kuha nga talaga, tikas. Kasalugaw. Vietnam nga angot. Alam ko na. Yung amoy niya, parang ano, yung lugaw. Ano ba yun? Yung may manok at saka itlog? Yeah. Kasi yung wing Oo. onion leeks. Oo, yung ano bang tawag doon? Yung Arroz lugaw na caldo? arroz caldo, oo. Mag-inom muna ako kasi kanina pa ako nauuhaw. Mas? Arroz caldo. Eso? Oo, masarap. Ibang klase. Pero wala siyang hindi matamis. Ano? Vietnam na siopaw, ganito Gusto pa lang. ko Ano? Ba't hindi kuha nga ako ng tulo. Sarap.
May ano. Anong tawag doon? Pumunta ka dito at sabihin mo. Na ano ko, yung maramanak. What is this? Matikman? No, nalasaan. Nalasaan ko yung ano. Ano yung Zitronengrass. Schmeckst du das? Yung ano, yung... Lemongrass. Lemongrass. Na ano ko dito. Masarap yung feeling niya. Gusto ko nga tikman yung ano lang, itong dough. Mas masarap kung ano. Ipapulot, ipainit natin, oh. Sabi ni Mama, i-freezer daw namin kasi ang dami. Nasa isip ko, maano yan? Isang dalawang araw, maano na yan? Maubos. Maubos na, hindi na natin i-freezer. Wow. Oh, tapos uminom kayo ng beer. Si Kamya gusto rin ito. Siopaw, gusto niya. Ito, next tikman natin to. Ito naman tuyo. Fish din. Pero hindi wow. ginawa ni ano yan. Parang inayon na ngayon. Ano sa Ang taba-taba naman ng fish na to. Ay, hindi pala tuyo ito. Yung ano siya. Yung parang ano, yung sweet na fish. Ang marami. Gusto ko ipakita. Kaso, Vietnam ba to? O ano to? I Hindi. think hindi. Hindi. Kasi binigay lang ni Mama yan na ganyan. So, Ginawa at ni Tita Bibian. Pilipina. Si Tita Vivian. Salamat, Tita Vivian. Oh. Daing. Ulam natin bukas sa umaga. Oo. Ay, hindi to ano. Hindi maalat. Matamis yung ano ng mga ano. Hindi maalat, masarap. Tignan nga. Tapos yung dilis, oh. Matamis yung timpla ng ano. Vietnam. Ewan ko kung Vietnam. Hindi yung kinain ko. Ang sarap. Oo, hindi siya maalat. Ano? Hindi maalat, masarap. Pakita mo. Tapos, ano ba? Ano ba? Dito mo. Ah, Ano ka na dito? Butchi ko na na. butsi. Ano ba Butchi daw ang pangalan. Hindi ko alam kung ano yan. Yung siopaw, ang sarap talaga. Gusto ko pa ng isa. Mamaya. Tignan pa natin yung ano para hindi tayo mabusog kasi pag busog tayo wala nang parang Hindi natin maano. hindi na matikman yung ano. Ito. May ano, dalawang. Ang ano naman ito, oh. Yan ba yung butchi? Di ba? Empanada pala yung isa. Oo, but yan. Ano siya mo? Ganun ano. Parang bato. Parang bato. Ay, hindi. Ay, hindi pala. Crispy pala. Maliit lang sa akin. Crispy pala siya. Dali. Sige, slice. Abay, nagtangkol mo to? Crispy. Basta ikastoy mo. Oh. Matigas. Tapos pag medyo inano mo, crispy. Ano ba to? Anong pangalan nito? Hindi ko ma-slice. Butchi, garod ka. Butchi. Ano yung nasa loob? Munggo. Munggo yung nasa loob niya, oh. Pero hindi amoy munggo, oh. Masarap. Munggo na, ano, parang patatas naman. Na, maano? Di ba, prito dito yung mantika? Deep fry, yeah. Deep fry, di ba? Pero masarap. Wow. Masarap siya. Medyo mamantika. Ito. Kasi jikot, di ba? Dito yung na. Na ano lang, na mantika. Gusto nga crispy. Mhm. Naimas na pinong. Mhm. Masarap siya. Maano lang, mataba. Mataba Ano siya. to? Kikot, malagkit. Sarap. Masarap yun to pagka ininom natin.
Pinainit. Ah, Mm. mainit. Oo. Kasi malamig eh. Galing tayo sa labas. Mm. Pero masarap pa rin. Tignan natin kung dagdagan natin ng vitamins. Dagdagan natin ng vitamins. I-mix natin yung beer natin. Mm. Nawawala yung ano niya. Maganda pala pag may vitamins tayo. Yung mantika, nawawala yung lasang Taba. mantika. Oo. Maganda pala. Mm. Mukhang ko. Natanggal. Matigas daw. Sinubo mo naman kasi yung isang buo. Akala ko ano. Malambot. Mm. Mm. Ano susunod natin? Kain ka mo pa. Kain mo pa yan. Mm. Sabi na nga. Masarap siya, pero lang, ano lang, talagang Oo, parang tama na yung isa, ano? mantika. Masuya? O, ano ka, Anong tawag yun? parang mananawa ka, masasawa ka sa mantika. Pero masarap rin. Mm. Oh, Kita na gawa niya yan. mm. Kitang-kita. Homemade, no? Mm. Mm. Ano kaya yung brown na yun? Anong brown? Ito. Kasi siguro na ikabila na niya. Di ba? Dati brown-brown na ngayon. Kasi lang abot. Mm. Oh, yeah. Doon din na kayo sinaksok yung ano yung Laman. munggo o yung palaman. Ito. Oh. Yung next, may empanada tayo. Yung panala pa to? Ipakita. Slice them. Oh. Ah. Parehas yung laman sa siopaw. Oo, parehas yung laman. Ah, oo. Parehas yung... Hindi ko alam. Sa bagay. Siguro, gumawa lang siya ng isang palaman, tapos siopaw at saka ito. Iba. Homemade. So, Vietnamese na ano rin to, na timpla. Pero, mas matamis yung bakit? lasa. Parehas tayo ng ng mga kanin sa Vietnam. Siguro. Di ba? Ganito din yung natin, yung sa atin. Pero mas matamis. Ewan ko lang kung yung laman yung mas matamis or yung... Yung harina, yung ano niya. Oh. Karamama ka di. Nasamsam ito na. Ay, may sugar rin sa sa labas. May kaunting sugar. Oo. Aba, ang sarap pa lang ito. Ikot ya. Ibang-iba yung sa atin. Yung ganito. No? Ganito rin ata. Ano? Diba? Iba yung niya. Ang sarap. Matamis-tamis. Ang sarap siya. Sabayan natin ng beer. Ako. Schmeckt dir. Wow. Sarap. Sipaw. Gusto mo sipaw? Gusto kong mag-iwan kay Kamya kasi alam ko paborito niya. Ano yung tiada dyan? Sipaw. May 10 piraso pang sipaw. Tingnan ko nga. Kasi alam ko gusto niya yung supaw eh. Ipainit natin para kay para sa mga bata. Talo. May tatlong mga lalaki, tapos isipaw. Anim lang pala. Gusto ko supaw. Paborito. Ito yung paborito ko. Ako yung empana, Yung laman ay yung lasa. Ang dami oh. Ito yung paborito ko. Oh. Si Kanga? Oh. Marami tayong Ay nako. Ito parang mas masarap to para sa akin. Yung siupaw, masarap yung siupaw, pero mas masarap kung ipainit mo. Pero masarap to. Pero ayoko nang ipainit kasi. Ganito. Itong gusto ko. Ito kasi hindi naman tayo kumakain ng ganito.
Saan ba tayo bibili ng ganito? Maamoy kasi kapag lutuin namin dito sa bahay. O baka Maamoy idemanda para kami mga, sa, amoy idemanda para kami mga, sa, ano, public, ano, sa mga, ewan ko, syempre yung mga mga German, sensitive sila sa ganyan. neighbor namin kasi mga puti, well, hindi naman sila kumakain ng ganito. Kung yung mga neighbor namin, kagaya natin, na kumakain ng ganito, okay lang. Masarap siya, oh. Gusto kong isa. Rice. Malaki ito. May rice tayo. Meron naman dyan. Kahit kaya ako ng rice. Naimas. Hindi. Bukas na lang. Mamayang. Bukas Kami na lang lang. katati ketchup, Jel. Yeah. Try ko nga. O ka ng ketchup para ano. Subukan naman natin may sauce. Malamig. Nalamigan kasi ang lamig ng panahon ngayon. Kaya yun. Liam, magsulat, Esen? Ayan. So, ganito lang kami kumain, mga kaibigan. Parehas din. Akala ko iba. Yeah, neighbors. Ang sarap kasi, lalong-lalo na pag madalang kaming kumakain ng mga ganito kasi. Siguro ngayon lang naman, no? After how many months? Baka taon pa. Ala, nagaduti na irinom ba? Pati ito, may ketchup. Nagaduti rungwa di tayo. Pabigla nga eh. Oh. Parang ayoko yung may ketchup. Hindi gusto. Masisira yung lasa, no? Masisira yung lasa. Parang ketchup na lang yung nasa punganga ko. Parang sayang. Mas malasa pag walang ano, no? Kung yung timpla sa Pinoy, di ba iba yung timpla nila, okay lang. Pero dito, iba kasi yung lasa. Ayaw nga, no? Parang hindi mo na maano yung lasa ng mga Yung lemongrass, yung ingredients. Parang mawala. Masarap yung may lemongrass pala na siopaw. Ito, masarap din to. Matamis-tamis. Tanggalin natin yung papel. Ano? So, Oh. Ich genieße das gerade, deswegen rede ich nicht. sabi niya, i-enjoy kaya hindi siya nagsasalita. Schmeckt dir? Pero parang nabusog ako dun. Tama na yan, kasi gabi na. Kanina ko pa tinititigan to. Malaki rice tadi. Di ba gumawa kayo na noon ng sopa ni Kamya, di ba? Kasi kami ang gumawa niya. Ginawa niyong dalawa. Oh. Ngayon naman, mga kaibigan,
rice. Itong masarap. Kita mo, hindi ka magsaw-saw sa ano? Suka? Hindi na. Ako. Kontento na ako dyan. Halika. Mas maksuzap. Nakakabusok. Ito, may ibang amoy ito. Ano yung iba? Ito. Itong gusto kong tikman. Ito yung matamis yata. Mukhang matamis siya. Pasensya na kayo sa itsura namin. Ganito lang talaga kami kumain. Walang arte-arte. Ano ito? Matigas. Ich will mal was zeigen, cool Spiele. Dieses Pokémon. Jetzt siehst du, das war das. Oh, ab 17. Das. Ja, dann schaust du noch eine Sendung, aber Anzeige ist sowieso schon auf 12. Muss ich das dann ausmachen? Entschuldigung. Ito talagang masarap yung dilis. Wow. Buti kung hindi sasakit yung tiyan ko. Kasi hindi na ako sanay sa kumain ng 9 o'clock. Ikaw sanay ka ng kumain ng 9 o'clock, ano? At na yung oras kakain ako. Bago matulog si Jeb, kakain pa. Ako hindi na ako kakain ng 6 o'clock. Hindi na ako Ito naman normal na bangus. Ito, bangus ba to? Ay, oo, normal. Uy! Aba, takat. Kuwaleta, sida. Hindi bangus pero masarap. Tagal ko lang hindi kumain ng bangus. Siguro mahigit 10 taon na. Ito, Hindi. Nabang, adam, tibang. Nabang sa Asia, pero hindi tayo bumibili, no? kami bumibili. Masarap to, malasa yung fish. Anong fish to? Yung isda. Si Taman, Hindi ko alam. Parang wala namang ulo. tilapia. Kaya pala parang familiar yung lasa. Tilapia pala to. Baka turkey lang ang inala. Kasi may fresh ano rin dito pero ano. Sa turkey, mga turkey na ano. Ah. Ito. Oh, hindi ko na kaya. Hindi mo na kaya. Last na. Last na talaga ka no. Pin-extra ko. Parang gusto ko pa ng beer. Was is that? Ano? Ha? That's it. Wala na. Nakakabusog. Ito masarap to rin ito oh. Yun na. Magpaalam na tayo. I-upload na natin to. Ganyan na. Oh, Walang cut. walang cut. Para panoorin nila. No. Panoorin nila kung No. Yung pagkain natin, walang cut-cut. Yung, paano tayo kumakain dito sa Jeb. Ganun lang kami, ganito lang kami. Walang arte-arte, walang ano dyan. So, Sige. Kakain na rin kayo, di ba? Kasi magugutom na kayo. bye-bye. Salamat. Ako na din, baka nga din, may nonsense, o Go.